Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Isa po akong nurse, mga tambalanista. Noong graduate po ako at nagkalisensya, ay ibang tuwa ang nakita ko sa mga magulang ko. Pero nung time na yon, mahirap makahanap ng trabaho ang mga nurse gaya ko. 1 taon akong naging tambay pagka-graduate ko. Ayoko namang mag-volunteer sa mga ospital dahil bukod sa walang sweldo, ay wala pang allowance. Hindi magandang ilagay sa resume ang naging employment background ko. Hindi ko din naman po yun ginusto, but if I will look back, everything was according to God's plans for me. First job, transcriptionist. After 4 weeks, pinag-quit po ako ng mama ko dahil sa night shift. Bukod dyan, 4 hours ang biyahe ko back and forth from Cavite to QC. Second job, clinic nurse sa Makati. After 2 months, nag-resign ako dahil ibinintang sa akin ng may-ari na ako ang nakasira ng lumang ECG machine na ginagamit ko sa more than 100 patients per day. Third job, nurse trainee sa Marikina sa isang maliit na ospital. 100 pesos per day ang allowance, 6 hours biyahe ang back and forth every day for 3 months. Hindi ko alintana yon dahil yun ang nagbukas sa akin ng opportunity sa pag-level up sa aking career. Ang kasamahan ko doon ay inirefer ako sa isang rural hospital. Fourth job, emergency nurse sa Rizal Province. Pero after 1 year, kinailangan ko mag-resign at umuwi sa amin dahil nagkaroon ng cancer ang mama ko at yun ang pinakamalaking dagok sa aming pamilya. Inalagaan ko muna siya hanggang sa gumaling siya. Fifth job, school nurse sa Mandaluyong. Mabilis kong nakuha kahit maraming applicants dahil ako lang ang may experience as nurse. Ang ibang aplikante ay galing sa call center. Pero after 1 year ay nag-decide na akong sa malapit na lang sa amin mag-work para lagi ko namang namomonitor ang lagay ng magulang ko dahil 4 hours per day ang biyahe ko. Sixth job, company nurse. Masaya na ako doon pero after 6 months at after years ng pagpipilit sa akin ng mama ko na mag-abroad, natuloy ako. Sa referral ng pinsan ko, ay nakapasok ako bilang 7th job, nanny. Dahil doon daw madaling makapunta sa Canada. Mahirap, halos patay ka na katatrabaho pero lahat titiisin mo para sa magulang. But after 2 years, inalis na ako ni Lord sa bansang yon. Hindi kasi yon ang plan niya sa akin. Pagbalik ko, hinayaan na ako ng mama ko mag-decide sa career ko. Hinanap ko ang sarili ko dahil hindi naging madali. Halos nawalan ako ng self-esteem. 8th job. Part-time nurse hanggang sa nag-aral akong mag-bake. Nag-try ako mag-change ng career dahil hindi naman talaga nursing ang gusto ko kundi HRM. Pero sa unang apply ko as baker, hindi ako natanggap. Hindi ko na lang ipinilit. Inisip ko na lang, palagi ang natutunan ko naman ay hindi naman nasayang. 9th job, nurse trainee sa isang sikat na ospital sa ating bansa. Pero after 2 months, hindi ako nakasama sa selection kahit na ibinigay ko ang lahat na makakaya ko. Hindi pa rin pala yun ang plan ni God sa akin. Dahil sa sunod kong inaplayan, naging maganda ang experience ko as
10th job. Cardiopulmonary nurse na naging susi ko para makapag-work bilang 11th job, nurse in Europe. Wala pang isang taon dito ay nakapasyal na ako sa 7 countries: Czech Republic, Netherlands, Belgium, Switzerland, Italy, Hungary at Austria. Next year naman po, pinaplano ko na ang bakasyon ng parents ko dito. Ang lahat po ng ito ay dahil sa blessings ni God sa akin. Ang faith ko po sa Kanya ang isa sa nagpatibay sa akin over the years. Kumapit po talaga ako sa Kanya at sa mga times na hindi ko na kayang kumapit, ang dasal ko lang palagi, wag niya akong bibitawan. At hindi naman niya ako pinigo. P.S. 12th job, foreign language teacher. Bakit? Ginamit ko po ang pinag-aralan kong foreign language para sa trabaho ko dito habang naghihintay ako ng visa. Nagkaroon po ako ng good pay doon kaya natupad ko ang pangarap kong mag-join ng charity projects at nagkaroon din po ako ng sarili kong charity projects. Ako po si M, isang tambalanista, at ito ang resume kwento ko. You are hired. Nice! Oh, you are now accepted. Correct! Always your number one. SM radio station.